Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Deo. Taong 1970, Maguwing, Lanao del Sur. Marami ang nagsasabing kasumpa-sumpa ang pamilyang pinagmula ni Deo. Magmula noong bata pa siya, hindi niya naranasan ang magkaroon ng normal na buhay. Sa edad niyang 3 anyos, pinatay ng mga bandido ang mga magulang niya, kaya naman napilitan siyang lumipat sa bahay ng lolo niya. Tatay ito ng kanyang ama, at matagal na rin itong ulila sa asawa. Wala na rin yung kinakasama sa buhay, kaya naman ito na lang ang taong pwedeng kumupkup sa kanya. Ayon kay Deo, matindi ang pagtitiis na naranasan nila ng lolo niya, sa puntong may mga araw na hindi na sila nakakakain ng maayos. Kung hindi nyo kasi naitatanong, may sakit yung matanda. Hindi ito pwedeng mapagod dahil sa oras na maghabol ito ng hininga, sumusuka ito ng dugo. May taning na rin ang buhay nito, at ayon sa mga manggagamot na tumingin dito, ilang taon na lamang ang itatagal nito sa mundo. Nag-aalala man para sa lolo niya, hindi niya ito nakitaan ng panghihina. At sa kabila ng ganoong sitwasyon, nagagawa pa siya nitong mabahagian ng pag-asang hindi kayang tibagi ng panahon. Teo, lahat ng tao ay mamamatay. Kaya bakit ka mag-aalala? Panapanahon lang yan. Ang importante ay meron tayong magandang pinagsamahan kahit lubog tayo sa kahirapan. Hindi kasumpa-sumpa ang ating pamilya. Sadyang may mga tao lang na naiinggit kaya tayo sinisiraan. Tandaan mo, ang abilidad na ipinasa ko sa iyong ama ay isang biyaya. At kung sa tingin nila minana ito at nagmumula sa ibang bagay, nagkakamali sila. Matapos nitong makapagsalita, may kinuha itong libro mula sa silid nito. Ang silid ng lolo niyang yon ay matagal na niyang hindi napapasok dahil mariin itong ipinagbabawal ng matanda. Dagdag pa niya na, isang beses lang siyang nakapasok dito at hindi niya na ito inulit pa. Nung mahuli kasi siya ng lolo niya, halos patayin siya nito sa palo. Gayunpaman, hindi ito naging daan para maging rebelde siya. Alam niya na meron itong malalim na rason kung bakit siya nito dinidisiplina. Kaya naman magmula noon, ipinangako niya sa kanyang sarili na yun na ang huling pagkakataon na lalabagin niya ang mismong utos nito. Ilang minuto pa ang lumipas, muling umupo sa kanyang harapan ng matanda. Dala-dala na nito ang malapad na libro at halos 2 dangkal ang kapal. Lumang-luma na rin yun kung titingnan, kaya alam niya na pinagpasapasahan na ito ng kanilang angkan. Pagbuklat naman dito ng lolo niya, halos sumambulat sa mukha nito ang napakakapal na alikabok. Ayon sa matanda, halos 3 dekada na kasi niya yung hindi nabubuksan, kaya naman gano'n na ang estado nito. Pagpagpag naman ito ng mga alikabok, nakita niya ang mga katha na sumasalarawan sa mga nangyari sa nakaraan. Hindi ito sa pamamagitan ng mga salita, bagkus iniukit ito sa totoong wangis ng kanilang mga ninuno. Ayon sa kanyang lolo, noong unang panahon, likas sa kanilang angkan ang karunungan sa panggagamot. Sila rin ang pumapangalawa sa mga dibino sa pagtaglay ng mga mutya at iba pang biyaya ng kalikasan. Dahil dito, naging matunog ang kanilang pamilya hanggang sa nakilala na sila sa buong Lanao. Napakabait ng pinakaunang pinuno ng lahi at sa kagustuhan nitong matulungan ng lahat, pinaghiwa-hiwalay nito ang kanilang mga angkan. Matapos niya yung gawin, dito na unti-unting humina ang puwersa ng mga naiwan dahil ang malaking porsyento ng mga kadugo nilang nagtataglay ng malalakas na mutya ay pinapapunta sa malalayong bahagi ng lupain. Tiwala ang unang pinuno na hindi siya tatraydorin ng mga tao, kaya naman sa bawat araw na dumaraan, naging kampante ito. Wala itong ibang hinangad kundi ang tumulong, manggamot,
at mapabuti ang buhay ng mga nangangailangan. Sa ganoong pamamaraan lang umiikot ang mundo nito, kaya hindi na nito napansin ang nalalapit na panganib. Lingid sa kaalaman nito, likas sa mga tao ang pagiging ganid, kaya kahit yung mga natulungan niya, hindi maipagkakailang merong interes ukol sa biyayang tangan niya. Bagay na naging daan para magkatipo ng mga ito at siya ay pagbalakan. Naniniwala ang mga tao sa baryo na kapag nakuha nila ang mga gamit at mutya nito, sila na ang magiging pinakamalakas. Wala man silang ideya kung papaano yun mapapasuko, hindi na nila yun inisip. Basta ang sa kanila, gagawin nila kung ano man ang mga bagay na kanilang nais gawin. Dumaan ang mga linggo, patuloy pa ring tumutulong sa mga tao ang pinakaunang pinuno. Wala yung kaide-ideya na yung mga taong nagmamasid at nakikipagtawanan sa kanya ay mga traidor pala. Hindi naglaon. Nang marinig ng mga ito na mag-aayuno ang pinuno, dito na nila yun sinimulang lusubin. Una nitong ginawa, sinunog ang mga ari-arian nito bago salakayin ang tahanan. Madali nilang nabuksan ang pintuan ng bahay dahil hindi naman naghihigpit sa mga trangka ang pamilya. Palagi itong bukas sa kahit na sino, kaya naman madali itong napasok ng grupo. At nang makarating na ito sa loob nito, walang habas nitong pinagpapapatay ang pamilya ng pinuno. Sa halip na gumante, nanatili itong kalmado habang nakaluhod sa harapan ng masasamang tao. Wala rin yung naging imik nung una dahil gusto pa nitong maunawaan ang kasalukuyang sitwasyon. Ngunit nang akmang magtatanong na ito, sapilitang pinahubad dito ang kanyang mga karga. Ibinigay naman yon ng matanda ng bukal sa kanyang loob, dahilan para matuwa ang mga ganid. Pagkatapos nilang kunin ang lahat ng karga nito, pinutulan nila yon ng ulo. Sinunog din nila ang tahanan bago ito tuluyang iwan. At magmula noon, wala nang naging balita pa sa pamilya. Ngunit ang hindi alam ng grupong pumatay sa mga ninuno nila, may nakaligtas pala itong anak. At ang anak ng pinunong yon ay ang kalulololohan ng kanyang lolo. Taglay nito ang mutya ng ilog, kaya nagawa nitong makaligtas sa sunog. At nang maapula na ang apoy, tumakbo ito patungong bundok at hindi na bumalik pa. Lumipas ang mga buwan at taon. Nagpagala-gala ito sa mga kagubatan, pilit na nag-iisip ng paraan kung papaano nito mapaghihigante ang kanyang pamilya. Paunti-unti, binalot ito ng kadiliman ng hindi nito nalalaman. At bago pa man yun malaman ng bata, isa na siyang ganap na nilalang ng kaliwa. Isang uri ng tao na may kakayahang tumangan ng wangis ng demonyo habang hawak ang mutya ng kanan na sa paglipas ng panahon ay unti-unti ring nalason. Sinubukan itong labanan ng kanilang ninuno, ngunit dahil sa puot at galit nito, hindi na yon nakawala pa. Kalaunan, di na ito nagkaroon ng abilidad na bumalik sa normal nitong katauhan. Inilarawan din sa libro kung ano ang wangis nito, at base sa nakita ni Deo, para itong taong kalahating torong kalabaw. May sungay ito at may napakalaking katawan. Napakakisig din ito sa unang tingin at masasabi mong nagtataglay ito ng hindi pangkaraniwang lakas. Meron din yung dalawang buntot at yung taas nito hindi normal kung ikukumpara sa tao. Malakalabaw din ang wangis ng kanilang ninuno at habang gumagala ito sa kagubatan, bitbit nito ang malaking patpat na gawa sa purong buto ng hayop. Hindi niya alam kung saan ito nakuha ng nilalang dahil nung nagpalit anyo ito, literal na hinugot lang niya yon mula sa kailaliman ng lupa. At ayon sa kanyang lolo, likas na sa kanila ang pagkakaroon ng ganoong uri ng sandata. Sa loob ng halos 2 taong pagala-gala, nakaisip ito ng paraan kung papaano bumalik sa orihinal nitong anyo. Nang may sakatuparan na ito ng kanyang ninuno, bumaba ito ng baryo para gawin ng maitim nitong binabalak.
At sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, lahat ng taong pumatay sa kanyang pamilya, walang habas niyang nilipol. Lahat ito namatay sa iisang gabi lang na siya namang nagdulot ng dagok at pagkabahala sa mga taong naninirahan sa baryo. Kinabukasan pagkatapos ng insidente, bumungad sa mga tao ang durug-durug na labing isiniksik niya sa bawat upuan at lamesa ng mga tahanan. Dahil dito, halos mamatay sa takot ang mga nakadiskubre nito. Ito na rin ang naging daan ng ninuno ni Deo para manirahan sa baryo. Ngunit sa ikalawang pagkakataon ng pananatili nito, hindi na naging maganda ang pakikitungo nito sa tao. Lahat ng taga-baryong marinig nito na sumusumpa at nagsasabi ng masama sa kanyang pamilya, pinapatay niya ng walang pagdadalawang isip. At magmula noon, nakilala na ito ng mga tao. Marami ang natakot, pero may mangilan-ngilan din ang naglakas loob na siya ay paslangin. Ngunit lahat yon, hindi man lang nagkaroon ng tsansa. Dahil sa ganoong pangyayari, inirespeto ito ng tao hindi dahil sa mga nagawa nitong mabuti, bagkus sa takot buhat sa kapangyarihan nito. Alam nila na kapag hindi sila sumunod, posibleng mapabilang sila sa biktima ng nilalang. Kaya naman natuto sila na ito ay pakibagayan hanggang sa dumaan ng maraming taon. At magmula noon, naitatag ng ninuno nila ang estado ng buhay na kanilang nararanasan sa pangkasalukuyan. Pagtatapat pa ng lolo niya na kahit matagal nang pumanaw ang anak ng pinuno ng angka nila, patuloy pa ring lumilipat sa bawat kasapi ng angka ng espiritu at ang kapangyarihan nito. Hindi ito kayang pigilan ng kahit na ano, maliban na lang kung malipol ang lahat ng taong may kaugnayan sa kanilang dugo. Matapos naman yung mailahad ng matanda, tinuro nito ang kanyang puso, sabay wika ng, kahit wala na ang mga magulang mo, nasisiguro kung nasa puso mo ang espiritu ng ating ninuno. Maging matyaga ka, sapagkat darating din ang panahon mo. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman itong isinarado ang libro. Si Deo naman noon, naiwang tulala habang pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang narinig. Pagkatapos ng kanilang naging pag-uusap, napansin niya na parang hindi na normal ang lahat ng nagaganap. Yung lolo niya kasi, may mga pinapagawa na sa kanya na hindi niya halos maunawaan. Malimit din siya nitong bigyan ng trabaho na para bang parte ito ng pagsasanay nito. Akala niya walang magbabago sa kanila, pero ilang buwan lang ang lumipas, unti-unti na niyang naririnig ang tinig na nagmumula sa kanyang kalooban. Kapag gabi, madalas niyang napapanaginipan ang mga bagay na tila bang nangyari na sa nakaraan. At sa paglipas ng mga araw, mas nagiging malinaw na sa kanya ang wangis ng ninuno nila. Yon ang nagturo sa kanya ng mga bagay-bagay na may kaugnayan sa lihim na karunungan ng kanan. Pinangakuan din siya nito ng mga mutya at iba pang maihiwagang karga. Kaya nang marinig niya ang tungkol dito, hindi siya nagdalawang isip na sumunod sa nais nito. Hindi naglaon, ang dating mangmang ay naging isa ng dalubhasa pagdating sa lihim na karunungan. Ngunit sa kabila nito, nanatili pa rin siyang inosente para sa kanyang lolo. Hindi niya kasi hinayaan na may mapansin ito sa kanyang kakaiba, alinsunod na rin sa nais mangyari ng ninuno nila. Bagay na naging daan upang maisakatuparan niya ng walang kahirap-hirap ang lahat ng bagay na nais nitong ipagawa. At sa paglipas ng mga buwan, kontrolado na ni Deo ang kapangyarihang ipinamana sa kanya. Anya, wala namang masamang binabalak ang espiritu ng ninuno nila, bagkus ang nais lang nito ay makapagbigay sa kanya ng proteksyon. Kaya naman lahat ng ginawa niya at pagsasanay nakatuon lamang sa paghahanda. Nabanggit din ito sa kanya na huwag siyang magpakita ng awa sa mga taong walang ibang hangad kundi ang mang-api at makalamang sa kanilang pamilya. Dahil dito,
Kaya naman hanggat maaari, umiiwas siya at hindi nagpapaapekto sa kahit na ano. Ni minsan hindi niya binalak na makasakit ng kapwa, kaya hanggat maaari, naging mahinuhot at maunawain siya. Ang kaso lang, kahit sa ganoong pag-uugaling ipinapakita niya, marami pa rin ang umaabuso sa kanya. Kesyo, hindi sila katanggap-tanggap sa baryo, pamilya sila ng mga demonyo, at kung ano-ano pang masasakit na salita. Sa totoo lang lahat ito kayang tanggapin at lunukin ni Deo. Pero ang ayaw niya lang mangyari ay yung masaktan sila ng lolo niya. Sa oras kasi na may mangyaring ganon, natitiyak niya na hindi niya mapapatawad ang kahit na sinong tao. Kaya naman hanggat maaari, sinisiguro niya palagi ang kaligtasan nito. Ngunit dahil sa kanyang mga obligasyon at hanap buhay, aminado itong si Deo na hindi sa lahat ng oras kasama siya nito. Kailangan din niya kasing magbanat ng buto para meron silang makain sa araw-araw. At para magawa ito, 8 oras kada araw, binubuhos niya ang kanyang lakas sa pagsasaka. 5:00 na rin siya noon ng hapon nakakauwi, kaya naman malimit na naiiwang mag-isa lang ang matanda sa kanilang mumunting tahanan. Panatag ang loob niyang umalis dito. Gawa ng ang buong akala niya, hindi na yon pagdidiskitahan ng kahit na sino. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, marami pa rin palang mga tao ang may matinding galit sa kanila kahit wala naman silang ginagawa. Noong una, wala pang sinasabi yung lolo niya sa kanya, pero sa katagalan, hindi na rin ito naitago ang totoong sitwasyon ng kanilang tahanan. Isang hapon, pag uwi niya sa kanila, nadatnan niya itong nagpapahid ng dinurog na dahon sa mga labi nito. Pagsilay niya rito, inakala niyang natisod lang ito o kung ano, pero nung matitigan niya ang mukha nito, bumungad sa kanya ang mga pasa nito na dulot ng panggugulpe. Matapos niya yung masilayan, tinanong niya ang lolo niya kung ano ang nangyari. Ang kaso lang, dala ng pag-aalala, hindi na yon nagsalita pa. Sinubukan din itong magpalusot sa kanya, ngunit sa kasamaang palad hindi yon umubra. Lolo naman, huwag na kayong magtago sa akin. Apo niyo ho ko, kaya may karapatan ako malaman ng totoo. Para huyang sugat na may infeksyon, oh. Kung hahayaan yan, mas lalo lang yan lalaki. Hanggang sa hindi na natin yan magamot. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman yon habang sumasagot ng, Wala nga ito, Apo. Huwag mo na akong alalahanin. Ayos lang ako. Tsaka di naman ito malubha eh. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, di na siya nakapagpigil. At kahit nasa harapan niya ang matandang nag-alaga sa kanya, buong puso niyang inusal ang mga buhay na salitang natutunan niya. Pagkasambit niya nito, may mga aninong lumabas sa kanyang katawan na kalaunay naging mga itim na kaluluwa naman. 4 ang tumugon sa kanyang pagtawag na siya namang nagpaikot-ikot sa kinaroroonan ng matanda. At habang ginagawa nila ito, kapansin-pansin ang pagkuha nito ng bakas ng taong nanggulpi rito. Matapos naman yung mapasakamay ng mga nilalang, bumalik yun sa kanyang sistema at dito na nga niya nakita ang mga mukha ng taong may gawa ng mga pasa. Kilala niya ang mga taong yon at alam niya kung saan ito nakatira. Nakita rin niya ang kasalukuyan nitong ginagawa at mga pinag-uusapan. Masakit mang isipin pero sa halip na makonsensya ang mga ito, paulit-ulit pa nilang pinagtawanan ng matanda habang walang sawa itong pinagmumumura. Dahil sa kanyang mga nakita, hindi na siya nakapagpigil. Pero nung akmang lalabas na siya, ang lolo niya mismo ang humarang sa kanya. Bakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat, ngunit sa kabila ng yun, nanaig pa rin ang kagustuhan nito na siya ay tutulan sa kanyang mga binabalak. Makinig ka, Apo. Hindi sila karapat-dapat sa oras mo. Hayaan mo na lang. Minsan may mga bagay na kailangan nating tanggapin kesa ipaglaban. Bigyan pa natin sila ng tsansa. Baka magbago pa sila. Ako na ang nakikiusap sa iyo, Apo. Isang tabi mo yung galit mo.
sapagkat ang galit ay walang magandang pupuntahan sa tao. Wika ng lolo niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito nang, "Wala kayong dapat na ipag-alala, Lo. Hindi naman ako nagagalit. At kagaya ng sinabi ninyo, bibigyan ko sila ng ikalawang pagkakataon. Sa ngayon, ang gusto ko lang gawin puntahan sila para kumprontahin. Gusto ko na maramdaman nila na hindi tayo natatakot sa kanila." Pagkasambit niya ng mga kataga, dali-dali naman siyang umalis. Yung lolo niya, sa halip na pigilan siya, naiwan itong tulala sa loob ng bahay. Habang binabagtas naman niya ang daan, maraming mga katanungan ang pilit na pumapasok sa kanyang isipan. Lahat ito may kaugnayan sa kung ano ang kanyang gagawin pagdating niya sa sentro. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang lugar kung saan yon nagkakatipon. Malayo pa lang, pansinin niya ang pagtatawanan ng mga ito, kaya naman habang papalapit, mas lalo pang tumindi ang nararamdaman niyang galit. Pero alang-alang sa lolo niya, hindi siya nagpadala. Kaswal pa rin siyang humarap sa mga ito para mailahad niya ng maayos ang nilalaman ng kanyang puso. Sa kanilang pag-uusap, di na siya nagdalawang isip na ibahagi ang pakay niya. Agad din niya yung binalaan upang maramdaman ng mga ito na hindi siya rito natatakot. Ngunit nang marinig yon ng isa sa mga lalaking naroon, bigla yung tumayo at mabilis na lumapit sa kanya. Pagkwelyo nito sa kanyang damit, nagwika ito ng, "At sino ka para sundin namin, ha? Baka gusto mong isunod kita sa lolo mo." Matapos naman itong makapagsalita, sinubukan siya nitong itulak pero di man lang siya nito natinag. Dala ng pagkagulat, muli itong sinubukan ng lalaki, ngunit pakiramdam nito, napakabigat ng katawan niya. Maya-maya pa, napilitan rin yung dumistansya upang hindi na yon mapahiya. Ang kaso lang, nang akmang papalayo na ito, agad niya yung hinawakan habang galit niya itong tinititigan. Hindi pa nga noon nagsasalita si Deo, pero kitang-kita na niya ang pagkasindak ng lalaki. Dahil dito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Ikaw yung tipo ng tao na matapang sa panlabas, pero sa kalooban, isang asong bahag ang buntot. Wala kang tapang. Kung ano ang kinalaki ng katawan mo, ganun naman ang kinaliit ng loob mo." Pagkasambit niya rito, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagsasalita bago siya nagdesisyong umalis. Pagtalikod niya, pansin niya na walang kahit isa sa mga ito ang nagkaroon ng lakas ng loob upang siya ay kumprontahin. Labis naman yung ikinatuwa ni Deo dahil sa isip-isip niya, yun na ang wakas ng sigalot na kinakaharap nila. Pero ang hindi niya alam, ito pa lang ang simula. Dahil pagkaraan lang ng 2 araw, bumalik ang mga ito na meron ng matatandang kasama. At kagaya ng una, nataon noong nasa trabaho siya, kaya walang kasama ang lolo niya. Pagdating ng mga ito sa kanilang tahanan, agad yung pumasok sa loob at walang kaabog-abog nitong pinagtulungan ng matanda. Mahina na ang lolo niya pinuno, kaya kahit anong gawin ito, hindi na yon nakalaban. Kinahapunan, nadatnan niya itong walang malay sa loob ng kanilang bahay. Pagpasok niya sa loob, sumalubong sa kanya ang mga sira nilang gamit at mga bintanang halos nakalaylay na. Nahati rin sa 2 ang hapagkainan nila at maraming upuan doon ang halos hindi na mapakinabangan. Nagkalat din sa sahig ang mga bigas na kanyang inipon na may kakaibang amoy. Kung hindi siya nagkakamali, inihiyan ito ng mga taong sumalakay sa kanila. Matinding galit noon ang naramdaman niya. Gawa ng hindi lang nito binarubal ang lolo niya, bagkus ininsulto rin nito ang kanyang buong pagkatao. At para kay Deo, ang ganoong pangyayari ay hinding-hindi niya mapapalagpas. Pagbalik ng ulirat ng kanyang lolo, di na siya halos nito maaninag. Nagkukulay itim na ang mga mata nito at ang mga natitira nitong ngipin ay halos magsilaglaga na.
Marami rin yung bali sa katawan, kaya halos hindi na rin yun makatayo. Matapos naman niyang masilayan ang kasalukuyan nitong sitwasyon, di niya gaanong mawari kung ano ang kanyang nararamdaman. Basta ang pakiramdam niya, blanko siya tapos hindi siya makaisip ng solusyon. Maya-maya pa, may bumulong na tinig sa kanyang wisyo. Nagbahagi ito ng pamamaraan sa kung papaano nito matutulungan ang kanyang lolo. Ayon pa sa tinig, wala siyang dapat na ipag-alala dahil hindi naman malubha ang tinamo nitong pinsala. Magagamot at magagamot niya ito sa pamamagitan ng karunungang ipinahiram nito. Nang marinig naman yun ni Deo, agad niyang sinunod ang lahat ng bilin ng kanyang ninuno. Kaya bago pa man sumapit ang gabi, unti-unti na niyang nalunasan ang lahat ng pinsala nito. Awa ng Diyos, bumuti na ang lagay ng matanda, kaya kahit papaano napanatag na rin siya. Pagbalik ng ulirat nito, mahigpit itong humawak sa kanya at nang magpang-abot ang kanilang paningin, nang hihina itong nagwika ng, "Huwag mong hayaang manaig ang paghihigante. Ayos lang ako, Apo. Hindi naman nalagay sa bingit ng kamatayan ng buhay ko. Hayaan mo na sila. Pakiusap." Hayaan? Hanggang kailan, Lo? Kung hahayaan ko ang mga demonyong yan, parang hinayaan ko na lang din na magkaroon sila ng karapatan na saktan ka. Hindi ho ko papayag. Kailangan nilang managot. Matapang na sagot naman niya. Pagkasambit niya nito, hindi niya na yon kinausap. Bago rin niya yon iwan, tinawag niya ang mga itim na kaluluwa para magbantay dito. Magmula ng gabing yan, nagpasya siyang palagi itong iwanan ng magbabantay upang masigurong hindi yon mapapahamak. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga ang matanda, dahan-dahan siyang naglakad papalabas. Pagsarado niya ng pinto, agad niyang hiniwaan ang kanyang palad bago maglaslas ng kanyang tiyan. Ayon kay Deo, na habang ginagawa niya ang bagay na yon, matinding sakit ang kanyang naranasan. Hindi niya ito may paliwanag, pero sa kabila nito nanaig ang kagustuhan niya na makapaghiganti. Ilang minuto pa ang lumipas, paglabas ng kanyang mga bituka, dito na nagsimulang lumiwanag ang mga dugo niya. Mabilis itong bumalik sa kanyang katawan, kasabay ng pagpalit ng kanyang kaanyuan. At sa isang kisap mata, iminulat niya ang kanyang mga mata sa totoong anyo ng ninuno niya. Bagaman nakakapanibago dahil sa laki nito, pilit niya itong pinakibagayan hanggang sa tuluyan niya na yung makontrol na parang sarili niya na itong katawan. Matapos niya yung magawa, nagmamadali siyang tumungo sa baryo. Habang tumatakbo, napansin niya ang itim na hiyas na nasa kaliwang kamay niya. Nakatali yun ng kadena at kahit anong gawin niya, hindi niya yun mahugot-hugot. Maya-maya pa, nang masipat na niya ang bahay ng kanyang pakay, ibinaon niya ang kanyang kamay sa lupa kasabay ng paghugot niya ng malaking pamalong gawa sa purong buto. Pagkakuha niya rito, agad niyang dinayo ang bahay ng lalaking malaki ang partisipasyon sa pananakit sa kanyang lolo. Pagdating niya sa harapan ng bahay nito, agad niyang winasak ang pinto kasabay ng mabilisan niyang pagpasok. Habang binabagtas niya ang pasilyo, panay ang kanyang pag-angil para sindakin ng mga nagpapahinga rito. At nang makuha na niya ang atensyon ng pamilya, walang habas niyang pinagbubuksan ng silid kasabay ng buong puwersa niyang paghataw ng hawak-hawak niyang armas. Lahat ng taong tinamaan nito agarang nadurog ang mga ulo at yung mga bata namang kapatid ng lalaki, di niya rin pinalagpas upang maipakita ang kanyang galit. Hindi naglaon nang matunto niya ang kinaroroonan nito. Dali-dali niya yung hinawakan sa katawan para madala sa labas ng bahay. Paglabas naman niya ng pintuan, agad niya yung ibinalibag sa lupa, dahilan para hindi yon makakilos. Halos napakalalim na rin ang paghinga ng lalaki na animoy malapit na itong mamatay. At sa estado nito, mukhang nagkanda bali-bali na ang mga buto nito.
Matapos naman niya yung masilayan, agad niya yung pinaghahataw ng kanyang pamalo hanggang sa mailibing na rin niya yon sa ilalim ng lupa. Di pa siya nakontento. Dinurog niya ang ulo nito bago niya sinunod ang iba pang taga-baryong may mortal na pagkakasala sa kanya. Sa loob ng 1 linggo, pinagpapapatay ni Deo ang mga ito. Ang mga katawan nila inialay niya sa mga aswang na napapadalas ang pagdaan sa lugar nila. Ayon sa kanya, hindi niya yun mga kalaban. Kaya naman nagmagandang loob siya na ibigay dito ang mga katawan ng kanyang mga biktima. Lahat ng sangkot sa pambubugbog sa lolo niya hindi niya pinalagpas para maipakita sa lahat na hindi sila ang tipo ng pamilyang madaling masindak at maapi. Magmula noong naisakatuparan niya ito, bumalik ang takot sa kanila ng mga tao. Yung may mga galit sa kanya noon, halos hindi na makapagsalita ng masama dahil sa inabisuhan niya ito na lahat ng sasabihin nila ukol sa kanya ay naririnig niya. Mariin din niyang inilahad na sa oras na may marinig siyang hindi kaaya-aya, bibisitahin niya ito at papatayin. Ang mensaheng yun ni Deo ang nagbigay ng takot sa lahat ng mga taga-baryo. Kaya naman nang malaman na nito ang kanyang kapangyarihan, wala nang kahit na sino ang naglakas loob na manggulo sa kanilang tahimik na pamumuhay. Hindi nagtagal, nang pumanaw ang kanyang lolo, napilitan na rin siyang lumipat sa ibang lugar. At mula roon, nagkaroon siya ng maayos na buhay at masayang pamilya. Madalang na lang din niyang nagagamit ang abilidad niya, kaya naman wala nang naghihinala sa kanya. Pero alam niyo ba, na kahit sa ganoong sitwasyon, ni minsan hinding-hindi niya nakalimutan ang kakayahan na nagmula pa sa sinaunang pinuno ng angkan na pumapangalawa sa mga dibino.